Ha? Hey everyone, this is Prince and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest video namin. And also don't forget to follow our social media account. Okay guys, for today's vlog today is my second day of quarantine diri sa among lugar, and now I am here to my gayon nilang lupang kinalalakihan. Okay, dahil ako sa among barrio and wala na ako sa Cebu City, and today is once again this is my second day in quarantine. Okay, earlier I received a food gikan sa akong cousin, which is the mango float. Yay! This is the mango float Steve. Kay gahapon dito po ko sa barko is nagmaydi ko og KFC, which is mo to ang sponsor sa LGU para sa among dinner ngadto sa barko. Every LGU is gitagaan og KFC. Then akong gipost sa my day. Then agahong cousin is ning comment si siya nga inig-abot daw na ho, ija daw kong himuan og mango float. Then, for the second day around, ta-da! Here's the mango float. This mango float is made by April Rose Selmar. Hey, thank you this mango float. But before you to cut I am already done eating my basta pamahaw. So eating pamahaw ko. But I also done taking my medicine. This is my medicine. This is ascorbic acid. Hinatag ko din siya sa LGU. Tagduha ka tablets, which is vitamin C. I-take mo every day once a day lang. Then also I have another medicine which is amoxicillin. This one, amoxicillin. Nganong hintay ko ingani kay when I was in Cebu, my ears na-infected siya. Then kinahanglan siya og amoxicillin. But this amoxicillin is 4 na lamang ang nahibilin. But actually, hintay ko ingani is for 1 week. But today is 4 na lang ang nahibilin. But kinsidya mong galing ang nahulot kay 3 times a day ni siya nun. Kumuna ko nang inom og medicine, inom ko nagkaon. And now, let's try this mango float. Mango float a la April Rose. Yeah. Kaya ito din siyang dilawan guys. Kung sa kalaman natin siyang mango float. This mango float is special. O, dada. May mangga. O, float ag mangga. Okay. I can't wait to taste this one. Mag-una ta sa toppings. Kaya, gano'n mag-toppings ba? But actually guys, wala sila na maligya og mango float. Special na siya nga himo para naho. Ayun man siya himuan ko ni mango float. So gabi or gahapon naghimo na siguro si mango float or wala pa ko mo wala pa ko larga. Kaya kasabot man siya ang uli ko. Hindi quarantine ko dito sa amo og 21 days man naghimuan ko niya. But actually guys, kausa na ni kanon kay mangilad man og dugay ni mo kanon, no? Okay. Kinahanglan mo dyan nga bugna. Let's taste the mango first. Ang mangga nga nilutaw. Kamaslog na tamis. Okay. Kasi guys, dili ni siya baligya. Hindi mo rin dito.
kaayo. Pogi kaayo. Wagatas. Wagatas, guys. Oh, diba? Abi, tubig kay tukan na. So, pwede siguro inegosyo, guys, no? Da! Sa mutilaw og Manggo float ni April. Chat lang mo ni Jack, kay himuan mo ni Jack. Dahil, hindi kayo dyan Manggo float. Hindi kayo dyan Manggo float. Super sweet. Work si Jack. Sweet kaayo. Hindi na pinalala na dyan Manggo float. Pinalala na eh. Dami yung Manggo float. Super delicious. So, kung gusto mo tilawin nga ni, contract April Rose and Mar. Kaya dyan mong gimuan. Or else, dyan ibalik dyan yung job. Ibalik dyan yung job. Siguro tag 100. No, affordable. So, thank you very much, my cousin, April Rose Almar, and to Mama Marisa at Papa Tukto. Naghatag niyan. Thank you kay nakoy kanon. Wa mo ko yung diri kay ako lang usa. Ako lang sa diri anda ko ang room, guys, pero ako lang usa. Sige na kung katong. Basta karon katong sa siguro itong katong. Gusto ko ang muko. Wala mo ka maghihapon ikaw. Pero katong nga sa itong kanon, guys. Perfect ang katong niya. Alright, guys, that's it ang akong kaon. Super delicious ang jam Manggo float, and kung gusto mong kuan mutilaw mo to i-advise na mga Texas jar or mo Manggo float. So, bitaw. To my cousin April, thank you sa imong Manggo float. This is not a regular Manggo float, but this is special to me. Kaya hindi akong gihimuan og Manggo float. Actually, sa sibugis ko og Manggo float, if 7 months na kung ito, walay Manggo float, walay macaroni, walay kuan, sa padira. Actually, kasi si Puno, buong og itlog. Pag abot na ako din, itlog yapon. Di ba? Okay, sa tara ni Hipuson. Okay, once again, thank you so much for the special Manggo float. I hope na naapay sunod, bisag macaroni na good or spaghetti. Okay, thank you. Once again, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest video namin. So this is Prince, nagsasabi, just love araw-araw. Okay, bye-bye! Subscribe! Damdamin ko sumasayaw, ang puso ko'y sumisigaw. Ako ikaw, tara na right now. Just love araw-araw, kay ganda ng lahat. Oh, oh, oh. If we will just love araw-araw. Ting.